Alapot ka karon padayon sa akong pag-iusay kaninyo. So, klaro na, nagplakaro ko niyo daan. Nahimo lang kong mananambal tungod sa sugot na ko sa Diyos. Kaya dunay sakit, adunay kayuhan, adunay sakit na isangkot sa kamatayon. Kaya ang una-una nila, tanan na sakit mayo. Kung wala nagatuon ako sa akong abyan, sa Espiritu sa Diyos, ng kabalaka, awa ko'y mahimo. No? Ang gusto mag-perfecon, pero daghan ang nangaayod rin, pero nangawala naman sila. No? Wala naman naminaw. Pag mo nagalin ako nga, ayaw ka mo panglipat, ayaw pamalikas, ayaw pagdumot. Mao naman na ang dili lisod kay kaunon sa tao. Ang magawa sa bakba, hugaw. Wala nga, kanang mga tao na, aniho na naman kakaroon, di ba? Di ba, tingani na karoon? Katong nangani, mangani gani ka, ayaw hotda, no? Ayaw hotda, para sa kuan, katong pabili hotda ni mo ang tao, na ikaw na yun walang doon, ikaw na kawali, parihaon man mo sa arang-arangan, tama? Hotdon ni mo tanan, bisag kamay, magkatigayon ng hotdon, pag hindi mo na-hot-hot ang tao. Ang dato, sobra ka dato. Wala ka lang ang ako, alam po, ihusay ninyo ha. Husay niyo ha, dili ako makaluwas, dili ako makaingon ninyo ha. Dahil ko kamo sa pagulyuta o pagong langit. Kung wala mo yung mga buhat, dili ko pariha ang inyong giingon na sila ang makaluwas ninyo. Bisan ako, bisan tuingon mo makumpisan sa ko ayaw, dili buhing Diyos ang ako ang santos. No? Buhay ka mo Diyos, santosan ninyo ang ibalaan ni Kristo. Higugmaa ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o una-una. Tama? Sa kusog, sa una-una. O kahadlogi ang silot. Dahil higugmaa, imo isig-ingon, sama sa imong kaugalingon. Kung unsa gani ang dili gustong buhaton sa imong isig katao, ayaw buhat ka kanila. So, pagbuhat mo inyuha. So, sa ito pa, kining mga pulungan lisod, kaya kinipasa na amoy na andan na pagtulunan. Diba? Gabi na, kung digit ka dito, apilon mo. Hasang yung anak ka, sa nangamahan niya na. Gabi na, kung nanda na rin ako, si kabos kahit ka, sa talaga kasi, bawa talaga sa Biblia, tungkol sa itong naandang patuloy na naluwas na takay, nakakaon o nakasulti na tas tugsala sa tao. Hindi. Ay na magawa sa inyong bakbak ka ng para makadaot sa ugan parang dali ka mo mapasaylo sa Diyos. Pero makasulti na gani mo hukaw na kayo magadala sa inyong bakbak mo ato pagit mo sa inyong ikasadaan o mga ipag mo pasaylo. Para pagtugaw na. Hugong kitmark. No? O na karoon kayo naglabay sa kuha o kana, ilanang kapakan. Buhat, good mo. Tama? Kung ako matag-agaw ng igusay niyo, pag igusay po, pagkapok, bugod sila, di kayo magsikapok ng mga lima. Yan naman kay. Bisan ako, wala ko naman kay ng mga nagkakalibutan. Tama? Maigo lang yun ka. Maigo lang yun ka. Maigo good ka, kaon kung gahi. Wala ka lang. Salmo, o sintay, Inoypi. Salmo, sita Inoypi. 19 hangtod kung anong ginako ni 52. Ang saad sa Diyos kang David. So, tapos ang pagpangutan tungod sa kapildihan sa hari. Ayun, pag-ampo aron maluwas. Muna ako iyo sa inyo ha. Saad ni David. Sunay na saad ni David. Karoon ang saad sa Diyos kang David. Dinigan ninyo. Kailangan ni David. Wala mo ko nagkikaway. Tama? O, mo ko nagkikaway. Ang akong gigamit ngayon, nagpag kanimang pulong, kahit gindi kayo. No? Kana ni Kupido. Katong Kupido kay mga buhat, sakit no? Ang saan sa Diyos kang David. Sa usa kang pananawon, ang pananawon ha, nagdugay ng giingnan mo ang imong mga magtinod-anong sulugod
Amo na yung giingon niya. Ikoronahan ko ang usa ka taong kusgan o kamhanan. Yatagan ko ang trono. Yatag ko ang trono ngadto sa usa ka gipili ko gikan sa mga tao. Tanawan niyo. Sa una ka pananawon, nagdugay na. Giingnan mo ang imong mga magtinud-anong sulugon. O sa una, si David ni, kumanda man ni. Basta mo lang. O sabi ko sino, mo adto ako, pagkamatay ko mo, una babanaw ako, mubalik ako. Sa dili madugay, na? Karon pagbukom sa mga buhay, sa mga minut, na ni. Kaya kayo ni kinakaakla mo no. Yang kapaliin, pagid mo na ako. Kinsa may nag-angkon-angkon, wala pa na ibuhat, dili man sama ni David. Tama yun. Tama? Ikoronahan ko ang usa ka taong kusgan o gamhanan. Kung si Kristo sa una, unsay korona? Tunog. O po na iyong ikorona kanunay ni Kristo. Kagamit si Kibaraan, pero ang iyong ginaya. Tama yun. Maribulag inri. Luhod mo sa patay ninyo nga Diyos. Kay kanunay, gigamit na himo mong halang doon. Pero karon tao, no? Ang usa ka taong kusgan o gamhanan. Wala yung kapanambal ko. Suko sila. Sabi nga, wala ko nung naayaw yung rayuma. Ay. Tama? Di ba bulahan kang magbasak ito? Kung active food mo, namiyan mo na ako Tama yun. Bulahan mo. Kung dato po mo, mamiyaw ka po muna ako. Yun. Bulahan mong kabos. Kailangan ng mga tao. Alam mo naman nag-cost natin sa kalibutan. Kaya isa na lang pa-doktor mo, kumanin ako din itong pagkahan. Katugin, maminaw na ako. Pa-doktor, Tama. magsuka-suka ba? Di ba? Mag-antos ganito. Wala na akong kuwan, wala mong kulangari. Wala mong kadre feeling. Na? Tama yun. Na ako ba ilang ingnon? Hindi ba ilo? Huwag kayo mo na bukol mo na ako mo gasto. Tama yun. Mamahan ako mo gasto. Gihatag ko ang trono ngadto sa usa ka gipili ko gikan sa mga tao. Dili si Kristo niya. Dili si Kristo ni. Kaya gikan dili magikan sa tao si Kristo, gikan mo sa Espiritu. Tama. Kung si David sa unang gibandungan ni Melchizedek, di ba? Dili ka si Melchizedek ko magbalantay sa karnero. Ano si Melchizedek magbalantay, ano man si David magbalantay kay si Kristo ang magbalantay no. Yan pagkamatay mo sa ipatay mo sa karnero. Naro yung magbalantay sa karnero. Sabaw ni David. Kaya naman, si David, ipili man ang Melchizedek. Ako nabali man ko, sama ni Melchizedek ko, ni-reflect ko. Dili na ni Pastor Albo, kaya naman nakakita, di man mo saksi. Tama yun. Tama. Kamu saksi good mo, anak saksi good po. Ipili ko si David ang akong sulugon, okay? Na. Sa sulugon ni David, ang alam mo ba na ako pas David rin, nahanap yapon mo anak? O pinaagi sa pagdihog kaniya sa balaang lana, gihimo ko siya na inyong hari. O, kisini ka? Dili malibita ha? Sino-sino, pagkapatay niyo, wala naging story, no? Wala si Kristo, ang tinood na Pangulong Pari sa laray ni Melchizedek. Una man si Melchizedek. Kabasahan niyo na sa New Testament. Mag-uban kaniya kanunay ang akong kusog. Okay? So, tinood lang na si David na pinangita na si Kitsa ang iyang kabyan niya. Mumog na pupugamay no? Tama? So Pablo, Pedro, si Juan, Santiago, Yusuf, magwali ba? Mag-uban kanunay ang akong kusog, ang akong kahom, maghatag kaniyat kusog. Wala ko ipasigar mo ha? Ako, ihalo ko mga tao. Wala ka di ko nagtihog kung gana. Tubig ka, nagpainom na kong tubig, no? Tama. Tama yun. Nagpandong na ko sa kalay sa Espiritu. Gano'n ko mga tao. Tama yun. Hindi di ba ka lang nahin ng munuan, no? Pare, eskwela man. Mga pastor, eskwela man. Gano'n ko
Di ko tagas kalibutan, amen? Amen. Dili gayod makabuntog kaniya ang iyang mga kaaway o ang mga gautan, dili gayod makapakaulaw kaniya o pakaulaw, di ko mo. Anong pakaulawan man ko niya, huwag man ko pinuhatan, no? Pagit ang doon, kanilang mga gisori, ibalik na po na nila. Kumusta po mo? Buhokman ko. Kamu, okay man mo dali kayo. Ako mong katawan, no? Di ba, ibalik na po nila, no? Nung mga kanajain ko, sa kani kaulugan, kamu, ang saman. Kaya ni Kristo, huwag ni yung kamana. Pero huwag ni, kaya dito makasasala, huling ni. Dautan ni siya. Kulto ni. Tama? Yung mga tulong, karumana si Kristo. Sulat sa iyo ka. Huwag ni si Loli. Kung wala may sala. Kaya lagi istorya, ha? No? Tama. Wala mo pala ko na blatter, no? Ano? Wala mo lagi ko sa lamang, no? Si Mrs. ako pa doon kasi may didikit na ko. Tama, no? Nga ako mga anak, wala mo lagi ko sa lamang, no? Kamu, nakailan mo muna ako. Tama. Wala ko sala? Wala. Ay, sala ko. Pero sala lang ang doon sa isa. Doon sa inyong mga sala. Nagilukha ni Kristo sa una. Wala na ko sala. Eh, di tahon, magos na mo naman. Tama yun. Oh, huwag mo kayo kung apil o politiko. Tama? Tama yun. Ang politiko, natin na, trigger ko sa sala. Ano man, wala ba mag-yun mo sa inyo ang kandidato? Tama yun. Tama. Tato ba? Okay na na, no? Wala yung mga tawalay sala mo naman. Dahil hard mo dito, no? Wala ako, diwa ko lang ino ninyo nga, butuhan ni si Konola. Kamu ang magbuot, no? Tama. Pag naalaga ni Didagan, nakadaog, kaya ako may gitodlo ninyo ha, nakadaog kasi napili na yung kandidato, tumana kay sila na ang napilian. Ayaw mo ito, sige, lipa-lipa. Hindi ko pa tinong kalibutan, ha? Nahula ba? Na, karang isa may nagwali na di kahon. Bahala mo po. Lugmokon ko ang iyang mga kaaway o patyon ang mga nasilag kaniya. Maari akong di kanunay gihalikan. Kung ang Diyos tagay mo suko sa nasilag na ko, humandyan mo. Tama yun. Igugmaon ko siya kanunay o dili ko siya pakyason. Himuon ko siyang madakugon kanunay. Pinumdum mo sa kong pag-ampo. Na? Iliputan ako sa kong kaaway. Wala ko kabalo kung kinsan sila. Tama? Tama. Mailan na ako kung mag-react sila. Tama? Tama yun. Ang gusto ko, ako? Tama. Wala yun mo dito eh. Huwag mo ko lang. Kamu kani, nanungahan kani sa simbahan o kanang daihan na kay dito kay nahatag na iyang kalag dito. Kaya pagtuon niya dito, katag ng kalag niya dito, ay inyong palihi. Ha? Ay nag-istoryahi. Okay? Manti ko gina sa mulusot. Amen? Amen. Pagakon ko ang iyong ginharian gikan sa dagat sa amin dito niyo. Dito rinay niyo. Dato sa suba sa Euphrates. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. O ako, Diyos. Okay? Sa anong panahon, mani dito. Kaya sulat kayo dito ni. Karon, kung kinsa ka niya ito, masabdaran. Dili Israelita mo, di mo mga diyo, kung sila sa minanan. Nukukan ko sana. Isipa lang ninyo, nagpahambog na ako, kay taas sila yung mga orasyon. Akong manlalaban o magluluwas, ha? Muingon sa kanako, okay, kung si David mo nilagin mo ani sa Diyos, ako isaaran po ko sa Diyos. Sa imo ko gipakunsa ng Espiritu mo, nang mulitin ko, Tama. mga dili po ko bubali o hiwig kabugang, kung suplada mo, kalayon mo. Tama yun. Kamo ang mag-usap, uy, dili ako makausap ninyo. Tama. Bisa makatubag kasi imong tama, initalikod ninyo, na kantay gumana po di patay na po dilakaw na po nato na po dito na magbuot ko mo na yung gustong amahan, di ba? Kasi nagtuo mo nga kamo dili mo masakit or baligyo na ko na nila kaya ay mga galing mga kwan nung sa dili po na mapagkamulahanan eh. Tama yun. Nagsakit mga galing ko, nangaliw po alam mo ko sa Ginoo. Tama.
Kahilas na po na kung di ko magsakit. Magsakit mo ganyan ng makina nga. Gasolina rin kinaon krudo. Kita ba? Kita ba? Nali masakit na atong kinaon. Di ba italize food, instant noodle, growth hormones, chemical residue? Makita mo na sa inyo dali mong pasuko mo na. Tama? Diba, masakitan dali po mo? Alam mo na una na ako, nadili ko tao. Tao po ko masakitan po kong lipak-lipak. Ang mga suot nuna ko sa una mo, ni gahe kayo ng ulo. Kaya magkata sila na ako. Naunahan mo muna ninyo? Nauna ba? Tama din. Naihi sila ba? Sabi ihi. Kung yung nakatunan kung magtutulog sa sukuan sa kanan. Ihi, isolate human insecurity. Na-insecure lang sila. Tungkol sa damo, dalikod, di ba? Ibigay ka din, no? Mga ka sa akin, nung si Rinso, yung isang talagdag niya, dalikod mo rin, pamaniit mo na mo. Nilalang ka, nilalang nila, oh. Wala niya din, di paano? Kaya gusto rin ba nila, di ko mabalik, uli kay Botmon ko dito. Mo, di istorya sa una, as mo ka dito. Gamya ko na mo. Ha? Ang wala na maling ito, malugod mo. Kau mga, pero pagkalika, o na kumaya. Gusto sila ba itong humandod? Muingon siya ka na ako, ikaw ang akong amahan o akong Diyos, okay? Karan, o sa inyo, ikasultin ako. Ang anak ko ninyo, nga ako'y paminaw ninyo eh. Ako may nangamahan sa pulong. Tama din. Kaya di Pablo, nangamahan siya sa Tesalonica, Episo, Galacia, Episo, Timoteo, Bigantong na ang kami sama ni Pablo, ang amahan. Amahan ka, na wala manggani ka rin sunod sa buhat sa mga apostoles. Tama, bakit? Di kami kanyang pangalan. Dali ka naman kayo pag pangamahan ako, di ba? Mga na iyo puli-pulihan mo amahan. Ako karon mo po amahan ko sa unahin, ha? Di lang ko politiko. Tanang bile, makikita na ko sa imong tigulang sa una, bata pa ko. Okay? Ang ako maglalaban o maglulos. Siya kita. Ako ang maglalaban ninyo. Kayo mo magsipsip sa kuha, ha? Kaya mahul ka ang agalon sa sulugon. Ako'y agyan kasi magsakit na sila. Tama. Himuon ko siyang akong kamagulangang anak na lalaki. Sila naman nagtipon-tipon sa inyo rin babae sa una. Nagdamay no ko sila kabuang. Tama. Ang labing kamahanan sa tanang hari sa kalibutan. Ako, sutian ko kang wala ko ikaw. Tama? Tama. Ordinary ko ninyo. Tama? Mahimo na ko kong kamahanan tungod sa Diyos. Kinsa sa to address sa tong lugar diri, kinsa ibuhit kay Posam. Tama. Ya ako yun, sa lagi lang niluli pa, Jesus, Jesus. Sarap din ako ng birthday ko. Kamoy na pa sa Jesus. O Jesus, gawa, yung buhat. Tama, Diyos. Ang Diyos may nakatan ako. Musukot, magaling ko mamatay. Kaya dili ko Ginoo. Pero kung namatay ko na, inunamahan ninyo pulong, ha? Ibang kamo, di bilaan ng ilong tapos, ang pinikaya ng mga kanahan ka. Sige na kung pabukat, ay, hindi pa na mga si Mrs. Usahay, mag-isip. Anak ka, ikaw ng mga kaispapan. Tama na, ano? Ay siguro, igugmaon ko siya kanunay o ang akong kasabutan o ban kaniya. Klaro dito kaniya, dugay pwede kayo, no? Sa usa ka pananawon. Pagkatawon pa na, bumaabot man. Kadugay, giingnan mo. Dugay. Igugmaon ko siya kanunay o ang akong kasabutan o ban kaniya. Maunik, ano, nakuban ako. Ang pagkatama. John 16. Pagkuna ko ni Spirito, ang kuya ko ng Spirito para ipara. Kana nagdumot ako, kana naglibak ako, anihan niyo na. Sa pag-anin niyo na? Papaubos ba? Tama. Tama?
Tama, Jud. Yung nagdumot ninyo, dumdan ko sila sa Diyos. Tama, Jud. Pasagdai lang, ang Diyos ay naala sa ikiandaman ako. Sa kamo, mambudgod mo suko. Tama? Karena naglibang, nagpad, nagpagbilaran, ani-hani na. Masa pagani, himuat positibo sa inyong pagkalikon. Ginoo, salamat kay gipadaan ko nimo mga kaaway. Salamat Ginoo, kay gipadaan nimo nila kung mga kakasugkampo. Nagpakaroon inglaw sila na maayo. Salamat Ginoo, kaya na ako ni Ginoo. Kay wa mo din ako ni gibuhat ilang istorya nako. Ito sa una. Naghalan ko ng bata diri, naglubong ko ng bata, naamon ako'y bungo. Matungwa lang yun ko, ning hawa diri sa bisa gabi, matulog lang yun ko. Kasi kamamon, rin ako na bungo diya, at ko, pulis na diya, Tama, Jud. Meron, hindi mo sa isa, angay lang yun, wala ka ka, naasa. Pero naanay, espiritu. Wala mo lagi na ilagi, ilakog lang na yung mga bungo, karon na ng bag. Tama, Jud. Wala mo lagi ipadakog lang na yung mga tuway-tuway. Tama. Ako hindi wala. No? Kaya ay kung sa inyo kanina, anak, Jesus kan suko maging sila ako. Ako mga bata, ako ipiskwela man ako na mga bata, mabuutan man niya gawin ko mga bata. Tapos kling-kling. Si Jesus, nabuutan man ha. Buutan ko kayo na, buutan naman. Punta na eh. Wala ko kita o ano, ako mga bata, ano, kung gitudlukan sa batasan, sa may pamatasan, ang sa ito, batang taon natin batasan. Ay suplada, ako mga bata na, iyaw na batasan, ay suplada, kalitan kalami, kalitan kay ubos, kalitan kay yaw-yaw. Tama? Tama, Jud. Di ba? Tama? Kinikilaman mo, balik yung batasan. Tama, Jud. Karon, ikaw kay amalamon, gamita ang mayong pamatasan. Kung ayaw ka pamatasan, pasayag dahil siya, kay suplada, din na siya. Tama, Jud. Mauna. Doon sa inyo sa inyong amahan ko, pagkakon, batasan sa mayong pamatasan. Tapos Biblia, wala mong kasabot ka na. Gamit na yung ikikilaw, kay maobi na siya, bagulgulan nila, di makira nila sila, maayo lang manilabot, pero di. Wala na yung buhat, basta dahil. So gamit ka ang mayong pamatasan. Okay? Tama. Mulong kadhangtod sa kanto na mo, higugmaon ko siya kanunay o ang akong kasabutan uban kaliyansi. Mabili ko sa ubon. Gahon! Mayong balita. Mulong kadhangtod sa kanto na kung sa mga orasyon niya di ay, mamatay kong nagludod niya di ha, kahit sa pag-antos, mahulot mo ka matay. Tama, Jud. Ilagyan mo na si Ginoo, pero pag-antos mo na. Tama. Kung maka-order si Ili ni, magludod mo muna, tulong ka oras. O bini sa ito, sakripisyon mo na. Tama, Jud. Pero ako, Diyos ako kamo. Kato siya, pwede doon yung bahidan ang mga lana at 500, 300, kaya gabuan na lang nila. Di ba sa Biblia? Kato si Pilipino sa kano? Ako nang pinagkakain mo man ka, kato salamang kiro, no? Kaya mibi, mas kusog balikan ako. Di ba natin kita palang kusog pabalikan ka nun? Di ba? Isingan ko nila kurasyon dire. Lumabuak. Sa kain ko, pili. Wala na ako ni Ibaitan. Tama? Tama. Ako lang ninggi. Paano mo sa kanto eh? Nagtoon mo, kung gani ko, Jesus galing si ganyan, huwag ikaw tubag. Nagtos mo. Dili ni mapaitan, dili mabalikan ninyo tungkol kay ako yung gipuyan. Oh, nagpuyo, o bakit? Gipuyan ba? Ipalitan nyo kanyo ha. Antosan, balik sa pag-antos. Ano mo karon para namin mo oras sa ligo na mo. Gipuyan ninyo ha. Kaya ako, nagpuyo uban kayo. Inyong kaliwat gaano nga magsuntik. Klaro ana. Tama? Jud. Ano mo kayo mo rin nga, good morning, pero kung anak, mukhang nagpuyo ninyo. Inyong kaliwat, inyong kaliwat. Tama, tama, Jud. Di ba si? Saya ilaw, kasuri ilaw, English. Tama. Sabi na, kayo no? Ito na ang tao, tapos magsulti lang nyo. O walay kadaot na muabot tuol sa imong tuluyanan. Salamat po ka, Jesus. Salamat din nila.
Ha? Di ba? Nagkakaot na ito. Sa una naman ko yung hindi mo gano'n ito. Tagbiyo, di ba no? Tagapalingon ako. Suot ko na. Kung gano'n, hindi ka kondisyon. Hindi ako liasan sila. Di ba kaulawan hindi mo akong kaliwa. Hindi, Noy na yung kaulawan mo. Kaulawan mo, ma. May isama ka. Kung mabaka, may isama. O, napoy mo kanan niya. Kasi yung kaulawan. Nadala, pagkagansado na. Tama. Ang problema ang nagsulti. Tama. Kasi maliit ang gawa ng husay. Ama, may problema ron. Yung totoo po ng mga tao dito, mga makakon. Ang problema na kung namin amahan na wag kayo kabalo, asa kalabikan, Tama yun. pagbantay, pagbantayan ko sa Diyos ang iyang mga, sa iyang mga anghel. So, tinan-tinan din ha, kasi magamiin mo mga istorya sa diri. Di kita mo ang konon. Nagsige ng istorya, dayag na yung kaya nakakita, i-replay ko, nakakita din na yung mga anghel. Di, pagin mo to, Musulti ka to siya. Wala mang may gisuhol niya. Ang mga tao ka di ani, di musulti ka na kung dili ka tinuod, wala mang may gisuhol nila. Tama. Ano mo nagkay man daw? Pwede ko ginawa. Dapat si Jesus, pwede ko. So, yan o, kaya kung mag-istorya no. Pero kuya o kayo, ang giingon sa Ginoo. Yan o, musulti ha. Pwede ko mamatay ko karon patriot ko sa Ginoo pwede o walay kadaot nga maabot sa imong mga Pinoyanan. Okay? Ana tadi nagpuyo ko ba ninyo? O din sa Arlen nung sige libre may gito. Maganda nagkita di ba kadaot dito. Kaya po kay pasi may ino na ba alam ka sakit wala gina sila. Paabot mo kung sakit mo. Tama yun. Si Juanik no? Pabantayan ko sa Diyos ang iyang mga sa iyang mga anghel. Salamat ka kita ni Geraldine. Aron, pagpanalipod ka ni mo, bisag asa ka Panginoon. So, tira mo ba sa sabaw? Tulay lang tayo, nangkod mo to, o nangkod mo na ako, magiging to, ang basig sulayon, nangkalin itong nung tani. Tama? Tuugin mo sa Diyos. Kung sa gigino sa Ginoo, ugat mo. Kaya si dili ka mo mangayo, madumog ko ka mo. Mag-ugat na itong mami nila. Ang baga po, isunan ka, nagkapalakat at sunahandok ka, gabian noon ka sa suga. Di ba? Di ba kung nakay bata na handok, ay gawas niya, ay nagputo-putuhan. Di ba? Ay gawas na sila nung sa puno niya, ay hindi nila anak. Di ba? Hindi ka po gawas. Gano'n man, nakamali ng protection. Magagunoy. Yung protection nila, hindi ka makita. Di ba gano'n? Ay, magagawas na kayo. Kampon sa Len, asa Len? Pag isang gawas kayo. Sige, di mo tingnan eh. Na? Sige po, ginugino ko nila eh. Wala po ginugino ko nila. Gawas mo! Gawas na ka. Ikaw na ko kahihi ha! Story ko na. Sige ako, nabalik mo gula ko. No? No? Kung saan rin harap lami ganit na istorya ng dirahan ganit ang istorya sa ganit ibutang ni mo rin sos dirahan kayo kung ito alunay ko sa kanya tapos sos ito yung maraming istorya kung na audience participation kaya pag dirahan mo kung magsulti magkananin ko sos marami-rami no sige okay na kaya ako ni dito tayo mga sa inyo magtutulo o katulugan na mo. Apan kung dili himuan ko sa kanunay na may usa sa iyang mga kaliwat na maghari. Kung mo ang problema. Himuan ko na sa kanunay may usa sa ilang mga kaliwat na maghari. Sa ito pa, kaliwat na karon. Dili ka Israelita. Hindi magano. Dila sa amhanan. Gikan sa bukid sa Carmel, gidala din sa bihanan. Kaya musuko sila din, papasahan ko na ako eh. Butang na, kung sa bala, O ang maong hinarian, mulungkad sama sa langit. Agoy, lalo na yun. Na, kaya na mo kagugol. Masakit mo yung kagugol. Paglipay kay, o sana ka mapatuod na
dili hinduan ka. Ang mga anak nila, ginawa ko para sa salamat. Kaya mo na ako ni. Kaya mo mo. Ayaw mo pabot. Ginawa. Pabot ako tayo. Uwi na ako kinuha. Kaya kasi pag-isulti pa na ako ang kabatoran. Naapa ko'y sansa, ay naapa ko'y isulti na ako ang isulti ni Noli kanimo. Kabangan ako sinuli. Ama, pinakita ko, ikaw minuli, kabangan ako, ayaw ako ginoo. Ako giisulti nga ni-repair sa nagsulti siya. Bahala ka sa may book. Sekarang mama, magtanggalan, wala man nila naluti. Ako'y nag-atos, kinuha mo na nagbayad. Ang ipangayon na akong bayad, ihatag kay sinta, ihatag sa Ginoo. Kasi sa Ginoo, isulti ang iyong nakita. Nasaksihan, unayo ka. Ano na? Naman nito siya, ay ano mo nasuli, nagbukos-bukos sa ginaspulo, na. Tama? Good. Basta nagbukos sa ulo, sinuli na. Patag. Nakakay magbukos sa ulo, sinuli na. Pagkano din ang inyo? O sa naligubat ang inol? Antay. Patag. Kaya nagbukos sa ulo, sinuli na. Ya, kung may magkano. Patambal mo dito. Patay, paano po di ka po nung bukos doon? Bukos na po na yun. Hindi ko po rin sa'yo. Patay ko ani. Napang ninoy COVID kung tambalan, patay ko ani. Tama? Takdan ko ani. Eh, mulungkad sama sa langit. Sama sa langit. Ito ka. Pagod na ta. Sino may kaya dito? Wala may kung nakahilan niyo amoy Diyos. Isuko lang ko sa Diyos, Espiritu. Iyan akong mulipon. Nagkalagad akong nila dili sa pari, sa pastor din ninyo. Tama. Kaya ako may palagaron. Tama. Wala hindi tama. O sige. Apan kung dili mo tuman sa akong balaod ang iyang mga kaliwat o dili makabuhi, magkinabuhi subay sa akong kasuguan, ala, mga nani. Ako na mo kamong kaliwat. Dili man ako igsuon ang dili mo tuman sa suko sa Diyos. Dili ko na ako anak. Ang dili mo tuman sa suko sa Diyos. O asawa. Ang ganang babae. Gagawin mga anak. Kung dituman sa suko sa Diyos, ako, mga asawa. Asawa, hindi tahod. Tama? Tama. Di ka asawa yung tutawa nun. Hindi tahod ah. O ang mga anak lang yung tahod sa pulong sa Diyos na higugma o yung tahod sa ingilikanan, akong mga anak, ang mga asawa na yung tahod sa ilanggana, akong mga asawa. Tama? Tama. Mga bana, kung nahigugma sa iyang asawa, akong mga anak. Tama? Tama. Sila lang akong ipayamahan sa ilang pamilya. Kanay karong pagwali. Di kay pangalan ng arahan ka niya, bibiyaan mo anak. Tama. Pagbalik na mo doon, hangis ka. Ako na isulti. Kasi makapahangis, wala mga inibugas. Tama yun. Di, ang imo hangison mo, patay. Patay. Okay, klaro na. Ako na isulti, isang pari ka, pastor ka, o kahabang ka, basta naminaw ka sa pulong sa Diyos mo, like ka na ko. Pero kung nagpataas kasi mga kawalan, naguna-una ka, ikaw hawag, nakitabang ka sa Diyos. Nga po, ni Moises ni Abraham. Tama yun. Ako na iklaro. Wala ko rin pahinga ng Diyos niyo. Namunyag ko rin, nakasal ko rin. Wala. Nag-Bible sa inyo mga kalay. Wala. Nag-Bible kung rin patay. Wala. Nag-ima mo niyo, wala sa sabi, nag-ima ka na. Wala. Yes, mga patay. Patay ng Diyos. Kaya kung sila ang Diyos, Diyos niya kubuha mangkot sa nire-replace silang binuhatan. Tama yun. Kung sila sama ni San Pablo, si San Pablo, biya iloto, sige patay. Pag sa Diyos may balita, wala mo nagpatay, sila may nagpatay. Tama. Na ikaw sa inyong paggamit sa kong ibalaan, ibuhat lang nila. Okay? Yeah. O dili magkinaboy sobay sa akong kasugalo. Akan kung dili motuman sa akong balaod ang iyang mga kaliwat, okay?
Kaya, so kaya ko ha? O dili, magkinabuhi subay sa akong kasuguan. I'm sorry, may lang. Kinala ni Dre. Sige, tama, ang hindi mo buhat. Kung isalikway nila ang akong mga kasuguan, kung sa may kasuguan, gugma ang Diyos. Tama? Pangatasan, sa lain pangatasan. Kung na isugalo sa daig. Kung na yaw-yawin, ayaw pag-yaw-yaw. Kung na hindi makaya, di ba? Gugma sila, kay mo wala pili ka ba ito sa pahan. Tama? Good. Basta, kala itong ano na, makadungog pagkay kong istorya na suko mo, bukod mo na suko mo. Uy, pamatasan sa may pamatasan. Balugin mo mo nilang patasan mo, nagbasa ang Biblia, inuapag yung lumagod. So dahil, ang Diyos ay mulaglagan na. Good. Kung sakit sa inon ninyo, parang likwat, Ginoy, panta. Ay, napakisulti ninyo yung suko na sa pumatay, Panginoon, ikaw kapasagin lang. Parang nihili ba? Nakisulti ninyo. Kung isalikway nila ang akong mga kasukuan, o dili tumanon ang akong mga ginbutan, dili ka lang ha, kamu mismo saksihan na akin is Biblia ha. Kung dili ganing mo gusto, kung dili kayo nagmutuon ako nas Biblia, sobrang yung ikan sa akong pagkikong sa ipasa. Sige mo to. Kaya na ba to? Paminawa ang YouTube, Facebook, and ipagsulat ng ililibo yung teksto niya. Basa ha! Nagtinapulan magulpot pagbasa. So may kabuto na. Okay. Kung dili tumanon ang akong mga kabukoton, timputan, ang Ginoo pinagkakasugon ako ni, silutan ko sila tungod sa ilang mga sala. Ang nagyaga-yaga sa Espiritu ginasugon ako nila. Kung dili, baka meron ka kumawali. Pero mo replete ko. Kastiguhon tungod sa ilang mga kalapasan. Gilapas niya kasubuan, no? God 16. Kung madungog na yung tingog karong adlaw ang itinudling pagbasa, doon na yun! Kang ligahi! O kastiguhon tungod sa ilang kalapasan. Kaya gilapas mo nila kabukot ang tali sa iyong katawan, no? May pinalabi, malakyas, dos, sumpayan niyo na. Apan higugmaon ko si David kanunay o pili ko pakyason ang gisaan ko kaniya. Kapasa naman katibigan ninyo, andunay labaw ni David, labaw ni Solomon gamit sa Espiritu. Kaya kamo na ang akong gusto nga mahimong David o kamo na mahimong Solomon. Kamo'y maghalit sa iyong kaugalingon. Amen? Ayaw kung maghalit na isong. Tama? Kung na mag-ibak magbuhat sila na ako. Huwag man ako na nagbuhat. Kamu maghalit ano ba? Sa mayo, pamatasan. Bili ko na pason ang akong kasabutan o balik kaniya. Iwatin lakas na si Ginono. Kung saan ganito na sa Biblia ni? Iwatin ka mo. Kung dili ka mo matinumanon ka na ako magpapiling matinumanon, kay dili ako makalimot sa akong kaugalingon. Kung kita wala nang tuman, ang Diyos mo tuman ka. Klaro to ha? No? Mulungkag sama sa langit. Sama sa langit pag-unyod ka. Dili ko napaso ng akong kasabutan o kan kaniya upa. Puyon ang bisan usa kasaan ko kaniya. Asa di mabasa? Panapos ni Juan, ang maglugang sa propesya ni Libroha, lugangan ang katalagman kung sa tanong kalimutan. Ang magkuha sa mga butang, sa propesya ni Libroha, waan ang kahoy na bahin na ipadala sa balaang siyudad ng hiniskutan ni Libroha. Kung wala kanina sa Biblia, ayaw na magtuon ako o papalit na ako. Kung sa kamulat ang lumang no, kasi basahan nyo na, katapos ni Juan. Nagwalin nyo anak, magbuhat istorya na ending lang. 30 minutes istorya. Nasiglis ko kung masala sa tao. Sa akong ngalan, ako misaad o kini ako gayong barugan. Ginoo kini ha? Busa sila pili ko gayon. Bakakan. Bakay nung sabi. Sa kanunay may usa sa iyang mga kaliwat na manghari.
Okay. Pag ikaw na mo, pinagkamay mo kong David, sa mga Solomon, wala lang yung abyan ng salita dali. Di kita mo na ako para makakat. Pinakachindi, saan kita ko ninyo. Tama? Tama yun, ma. Hindi ka mo may mamakat, di mo gusto, David. Palit mo na ito, mga orasyon sa David. At isang kalipon. Kaya hindi din magaligyahan. Na? Ma. Sa kanunay may usa sa iyang mga kaliwat na maghari. Okay. Diba? Tama? O ang maong ginharian mulongkad samtang mudan pa ang adlaw. Kung ganyan to din, nadanag pa man karon. Gamitan niya ang kalan. Kung iyon sa sila, pwede sa una si Kristo sa una, naroon nadanag pa man adlaw. Bukit-git, di kalimutan. Oh, wala ko yung usa kuno niyang nasulat. Kaya tumanong yun niya. Basahan niya na sa salmo. Kung si Pastor, kung nagkabalo, kaya kabalo na ko sa Biblia. O ang maong ginharian bulong kag samtang mudan ang pangadlaw. Pila na takatuig din eh. Yung ginharian, kung may pisa, kumat, pisa niyang mingaw. Mutunay kini sama sa bulan. Sama ni anang walay pagkausap na saksi diha sa kalangitan. Si Kristo mao ang kahayag sa bagong yuta. So, tinan din ako kamo. Siya ang bulan, ang gagawalay kalangitan dito. Kaya isaad din lang ako ninyo ha, sama mo ni David ha, ni Solomon. Saad din ako din ninyo. Saadin mo ko niyo, kung saan isaad din ako. Sige na kung saad, hindi ko mo. Kumain mo. Hindi ako mabuot. Pupunto man ako mabuot. Iko, Pats! Ibalik kayo mo motor ka, sunod ako. Patay, hindi ka manulit ka. Hindi ako mabuot. Mutuman sa akong sugo. Tama? O sama ko sugo. Tigimuhin mo na ako. No? Sekarang ko lang sa Biblia. Ibang gaway. Ibang Diyos. Igugma ang Diyos. Dati mo kung kasing-kasing mo lang. Mas masila yun. Igugma yung isigay mong sama sa iyong kaugalingon. Kung di ka gusto lipa ko, eh, ba? Kung di sa ko sa kaway, magkaway. Kung di ka gusto inundokan, eh, maghinalundokan. Kung di ka gusto inundiawa, eh, maghinalundiawa. Tama? Tumanan niya ako masok, ha? Ha? Eh, kung makita ko mo ni Kristo na dito, dito mo doon sa ibang buwang yung report ko dito. Tama Diyos. Huwag mo doon mo, patay ko to. Tama. Tay. Hindi na ko makakon. Yung bisi-bisi yan na dito samahan ko ni mo, wag dito kabalo ko sa kinayana. Tama Diyos. Sa Biblia na. Si Pablo, ang nagbugas at pakamatay parang iwali ang kamaturan. Diyan ko na rin sila amahan, o nagbis-bis-bis po sa Polos. Polos. Kung wala na rin sa Biblia, ay alam mo kanina ko. Si Pablo ang nagbukas, si Apolos ang nagbis-bis. Sa dihang manganin na, si Apolos ay bis-bis-bis. Multo na hay kini sama sa bulan, sama ni anang walay pagkausap. Nasaksi diha sa kalangitan. Kami na lang kayo niya. Pagbagutan tungod sa kabildihan sa haliki. Ini klaro. Apa nasuko ka sa pinili mong hari? Kinsa may nasuko ani? Kinsa may hari ninyo na bandong? Ayun. So, sabi yung suko na po sila. Apa nasuko ka sa pinili mong hari? Gibiyaan mo siya o gisalikway. Okay? Kinsa may nasuko nito sa man? Baka mo ba nga mag-wiswa eh? Si Kristo, di ba? Tama? Amahan, di ba? Diyos ko. Nandibihan mo ka. Tama? Nasuko ang Diyos, hinano mag-ingot, amahan, ako ba ni amo, ako ba ni kalutan, di ba ang kagay, ay sa'yo, di pagka, kuhaan yung tunglo. Ikaw, magpakamatay. Iula ang imong dugo. Si Kristo ang tinuod ng Pangulong Pali sulat ni San Pablo ng Taga-Biblio.
Siya ang nakahalad sa kinabuhi para lang yun ang iyong kabakakon, iyong pagpakaroon pag Diyos, di ka matunglo sa kalibutan. Di siya gusto ng mga batson. Binasa ka sa Diyos, aman. Minsan, anak, ikaw ang luwason mo ang kalibutan. Aman, mamatay ka. O kahit ang imong buhok, dili ka sa kuntuwa. Karon, ikaw may katungod, namukom ka nila. Kaya nagpamatay maka. O kibilin-bilin ang kalinaw. Pabuka sila sa kalibutan. Sama-sama. Matundahan di sumbingay. Sumbingay yung pagkasulti karon ang mga butang mga kita. Pabuka sila, amang bibuan katulik pa. Kalutan. Apang ibig-balik ko yung espada. O tingin niya, nalipay ako pag-ayaw sa pinangga kong sulugoon sa iya kong ipapunsa ng Espiritu. Tama? Natiyo? Nalipay ako pag-ayaw sa mahal, nagipadala ang Espiritu na magdala sa akong panganan. Tama? Si Kristo nagpapilit sa langit o magpadala na yung Mesiyas. Kung wala ka rin na sa Biblia, bato ako niya. Pero kung naka ka rin na sa Biblia, baka idod mo. Kaya nagparoon-aron mo na magbabasa, dili ka balo, mabasa. Okay? Apan nasuko ka sa mga pinili mong hari. Ibiyahan mo siya o isalikoy. Okay? Si Kristo, ang hari nila, di purong-purongan sa tunog. Dilunggab, ilabay. Pero ang hari ninyo, di purong-purongan sa maidlot nga kulong. Mula si Anas o si Kaypas, gisalikoy mo ang kasabutan kanimo o sa imong kasulugoon o gilabay ang iyang korona ngadto sa labok. Yes, malakyas Diyos. Apan kamo mga pari ni biya sa kamataran. Gilapas ninyo ang kasabutan tali. O bay-bay, tinalabing ka mo sa inyong pagpapalala. Ayaw ka mong kakain. Kaya ginahalang ibutag ang kamataran. O nag-inon sila kalakaw. Iyapon ang nakamigino. O ako ang inakipay mo. Isaara nila o buta kung pilang mananap ang akong katawan. Kaya wala. O Jesus, dili ka ako ha. Sila na. Okay? Sila pa yung lapok mo? Gilumbag mo ang mga paril sa iyang sigal o gigubag mo ang iyang mga kota. Okay? Gubag ang kota. Gubag lang. Kung wala giguba ang kota nung ano, nagsalig mamuron, dagang reliyon, dagang katoliko, dagang reliyon, pero di makira. Gubag? Ang templo sa Diyos ay kasi-kasi, kung mga kaway, ano sa imo mong pangaway? Ikawat ang iyang mga kaptangan, lipisan kinsa nga moagi dito, ibiyay siya sa iyang mga siligan. Yes! Kita din niya na ako karon. O si Kristo sa una, maupod ko ron. O ako ibiyay sa akong siligan? Sa una ko, sige ko, painom nila ko, sa akong gihatag, paotang na ko, pinangga kayo ko nila. Ay, no. Eh, kung kinsa ka dito mo, sabi ko, tama? Tama. Ipadaog mo ang iyang imong kaaway, gilipay mo silang tanan. Okay, no? Gusto daw. No? Gilipay ka naman. Katong nag-tipo na ko libre na mo. Tama? Ako na ato ko. Tama? Ako nakapos na ko. Ako mga diswan, bila na raw, ako niya ako. Ratos na no? Nalupit ko no? Tama. Dili mo mong walay kapuslanan ang iyang mga pinagiban. Okay? O gipabuntog mo siya sa pagkubatan. Ito sa nagpadala ko. Gikuhaan mo siya sa iyang harianong sentro. Okay? Gikuhaan mo na. Gikuhaan mo na. Nga, ang iyong harianong diya. Wala na yung si Papa Jesus diya, no? Ano? Kasi naman ang amahan. O gibukan mo ang iyang mga trono ngadto sa yuta. Okay? Ang kalibutan karon dili na iya sa Dios. Ang higugmaan sa kalibutan kaaway sa Dios. Amen? Ihimo mo siyang tigulang sa dili pa panahon. O ibulit mo siya sa kaulawan. Mo din na tigulang. No? Tungod kanila naguba akong panagway. Mo din ulam na di ko no. Ha? Gihimo mo siyang tigulang sa dili pa panahon. Di pa man panahon.
O gibulit mo siya sa kaulawan. Nabulit mo lang ko sa kaulawan. Pero kung mana karon hindi wala ako na ulam. Ha? Lagi naman ako ni. Di ba? 1,290 katuig. O maghirap na po 1,335 katuig. O, basahan niyo na sa Biblia. Kapilang Tibalipais, katapusan sa kalibutan, kapilang. Sinuhi kini Daniel. O sige, tindog mo ha. Karang dili kung ka mabulit sa kaulawan. Kinahanglan na mag-ampo ka sa Ginoo, mag-ampo. Okay, ako may lagyan. May katungod kong mag-ampo, no? Ibibiyay ako, mag-hulmunay, mag-hunganay sila. O sige, pag-ampo aron maluwas. Sa inyo na kasi nga kay kasi kung ibaba ninyo, ayun araw na po nabuhat nila buhat ni ako kung tulog. Hanggang ka nung sa o Ginoo, na magkago ka gikan ka na ko. Kaya wala mo man ipakita ang imong gahong nalikan ako. Hanggang pa sa kanturan, hanggang pa karon sa magsilaon, nagdaw kalayo ang imong kasuko. Mga silaon kay kalibutan. Ang bumi o Ginoo, ang kamubo sa kinabuhi sa tao, kaya ako tao sa huwag na mo na ko, ikaw lang. Inumlumi nga kibuhat mo ang tao na may kamatayan. Kung sa may tao, hindi mamatay. Kung saan man sa tao, patikay sa siya. Ginoo, hain naman ang mga timaan sa imong gugmang kanako. Hain naman ang mga salat na ginumo mo kagabi na ako kanong iparanong pausan. Ayaw kalimti diyon sa ako na imong sulubuhan pagbugal-bugal nila o diyon sa ako pag-antos ang tanang pagbugal-bugal sa unang kanasunan. Ang pinili mong hari o Ginoo, ibigay pag-ayo sa ibigay pag-ayo sa imong mga karamay. Kaya bugal-bugalan ka man niya o bibitay ka sa cross o ilagang kibuyan. Ibugal-bugalan nila siya bisag asa siya kabilang. Dalay ko ng Ginoo hanggang sa kantunan. Amen. O Amen. Pag-awit ka mo na malipayan. Kaya kung nadungog na ninyo ang tingog kanong agawa, mo ng panahon sa pagpili tumisa ang buhay niyong amahan na nagsumpil sa kamatuaran ang inyong kaliwat na tao mamagpulo o magkalinyo samtang magpaabot ka mo sa panahon. Grabe ang prayer ba? Magyapon ba? Kung sabayan nilang akong kuhan, mabipan nila. Magigusay yun, no? Panahon sa magigusay, no? Magiguli. Gilit magiguli na ako, bahala na. Sa bawat nag-aabot sa pagod, hamayan na maliyuhaw, ang magandatawa, Panginoon na lumaron, ang tawag sa panahon. Hugabihan ta ang atong mga mata, matarong ta. Tumbay na yun, parang kita din yung tumbay niya. Wala sila natok, anak nung anak ko diyan akong prayer, no?
Daway. Ngayong gabi, sa tanan. Lok eh. Ako tanan priya. Wala ko buat. Bista ko buat. Bener. Kailan ka ba? Itawag sa panahon. Saan itawag sa panahon, Ron? Naging ulit yan. Naging usay. Kalagman, pakihusay. Abrihan ka ang atong mga mata ang matarong. Buhaton ka. So, ang tawag sa panahon karon, kanang hadlok na kayo, di ba? No? Kanawang mga kumisabot sa kalibutan. So, abrihan na ito atong mga mata. Kanawang na ito, isa naman ang nagitabo. Magbuhat ka o matarong. Mauna na kadalagiin at din ginapangilumduman kita sa mga pulong na magbuhat kita o maayo. No? Sa atong sigkataw, lumaon na to ang atong kaaway. Tumano na to ang sugo sa Ginoo, lumaon ang Diyos, lumaon ang atong sigkataw. So kung matuman na to na, makaabot ka ta sa bagong langit o sa bagong yuta, Ay daw, pangambil langit, yung mamatay mo dito. o bagong yuta lang. Sama sa langit man dito. So, maningkamot ka, no? Makaabot ka sa bagong yuta kay ingon pa nila ganiha na wala ni gabi, wala ni adlaw. Si Kristo na ang kahayag dito. So, murag dito kayo paminaw, no? Na makaabot ka dito na kauban na to. No? Kauban yapon ka dito ba? No? Murag nindot tayo paminawon. Pero katong mga nagbugal-bugal sa ito katay na lang to, kasayloon na lang to na to. Kaya ano to, mauto silang mga bato, mga giling na to. Tama? Yun. Ano lang, isip-isip, may niliis ka na. Sige, kasi ninyo. Wala na titik. Wala titik po. Wala na titik. Wala na titik. Ayun gabi, good. Sa soan ni sa Ilugra yun na panahon kita na katulog ng lagi pagayon kita din isang ulan na nakumusta tulog kita din ni Lolit sabot man sayang ibang pasabot sa tuwa iniiyahan pagwali nga namin sa kamasuran najud sa balaan kasuratan wajud siya na si Mang Tama yun. o ako lang dalikon itong yung istorya ng buta o iya na mananap. Kaya ako sa una isipin kong kadungog anak pero pasabot ba kung saan ang buta o iya niya mananap. Kung sa tiyang nagsigi panod ko sinulit ako na nasabtan na anaani ay din nara sa altar ng butang mananap kapiyam kay kining gulto tama yun na adunay mata di makakita o adunay PM di makakita kung ilang o bahay na ning mananap ako sa una murag otro ko kang nga mananap kay nagluluhod ko aning buta nga piyang Nagdumot kaya nga akong kinaiyak Nanak. sige pamalikas hukom o wala ka pasaylo mananap yun Mananap yung kinaiya. Ang warta pa. o ako nagtuog ito sa una kaya nang mananap na sa kasam o sabi Habis ko wala. Ikaw na itong mananap.
Atong kasing-kasing oy. Kasing. Salamat ang altar na kibuli ka sa tao. Balikan niya ng kinaya. Ang altar na kasing-kasing. Di ba ang mananap, manatang gani sa tao, pwede kanina ibahiga. So, pwede ko na pagwatahan sa akin mga masitiro. Oh, mau pa na yung oras ng mananak. Kaya ako sa una, Pumatahan po. di ba ang multo ibahiga ulit. Ang ganda, pumatahan po sa mga mananak na. Mga mananap mo kinaiya. Kaya, Halad-halad, bisingan. yung talent ko pa rin kay ibahiga man. Balik ko. Ha? Nga mag-blessing pa yan, baydan pa yan. Mugiro na kayo ko kaya nanang ginoo sa ako. Sabi kayo, pag si penundo ni sangay din ni mananap po niya ito nga simpalit aling butang nga piyang nga. Mananak ang kinaya. So, ako kayo ito nga tunan bahid aning ato ang pagsigi sip-sip ni sangay din dari gabi. Kato lang siguro, dagang salamat. Salamat. Guys, salamat kayo na tayo lumitas sa imong pagkanudo din. Salamat yun ko, kung di mo mahawa na ko. VIP ay semua. Pero mga mananapod. Lagi mo bas din yung ani. Kung sila pa mo, pwede pamagol. Lagi mo ba sinyo anay, katong nagsaling palilit, gusto mo usap silang kinaya. Kaya mamatay lang Diyos. Sa full on pa, ang inyong Diyos, kinulit yung mga langit nun, di ang hawagin kasunod. Mas kuyaw kayo, kung kanang mga santos, ibutang niyo dito, kay sunod ni mo kayang kinaya. Kan Presidente Pérez, manambal ka. Kan Rocky, buhay mo kagiro. Kan Isidro Rabano, paalam ka, pagkala ni mo. Iwanin mo kay panahon noon sa imong kalibutan noon. Pero di man mapabuhaton, mananap po mong kinaiya. Halag-halag sa altar. Ang altar na kung ipailan nyo yung kasi-kasi, ikaw na. Oh, kaya ang bukas na deklaron yun. Gusto ko sa to, gusto na sila. Kaya gusto mo na sila niliputan ako. Gusto mo po na nilipumati. Hindi na mabasa ang Biblia. Kaya naman, hindi na gusto mo usap sila kinaiya. Mananak. Wala po man kalimutan, no? Karawa ito kingon na matinunanon yun si Kristo. Mutuman din siya. Wala akong isultihan mo, wala akong ipasilabo niya mutuman din. Ako, nagsige ko kilap para may extend ng kalimutan sila. Gusto madali, huwag ka malagi. Pag dito pulilo, bulong kalimutan, upo sila o may mayo ko. Wala lang mo sila. Pag-prepare mo kung mga lampin, pag-prepare mo ikabayad ninyo sa mananapang, tama? Ikabayad sa doktor, tambali yung kaugaling mo, anong wala mo kain-andam? Anong wala mo kain-andam? Nag-ipandaman mo. So, paminaw na ito karoon ang dagan sa panahon. O abrihan na ito ang atong mga mata, mabuta. Huwag kita makita sa amahan ninyong diya siyang kinaya. Huwag mo makita sa inyong mga paglulo na lalaki. Kung sa unang ganang panahon, una na sila, huwag mo makita sa mga bata karoon di lagi mo tawag sa gilikanan. Huwag mo makita na mukasal din pariha mo. Huwag mo makita na. Huwag mo makita na pag-humalo pista sa lawayan mo bubog. Huwag mo makita na na nagsipakaon niya ang kinay paghuman. Doon na ito, Saro, sabihin niyo mga mata ninyo. Uy, ang matarong na yun, buhaton ka. Kung sa'yo matarong? Pamatasan? Kumain mo pamatasan. Masagay na sila. Eh, hindi man. Huwag pati katungkot nila, no? Ang gusto ko, ani, sa ito, pasakan. Pabasa. Basta ako, isulti nila ko ninyo, naagyoy sama sa langit. Yung pagkakita. Hindi, kahatag sa kalibutan, hindi kahatag niya dito. Sure na kung ingon ninyo. Isang pakil pa ko karoon sa Ginoo. Hindi sila. Pero kung pakil na pupulong, sama sila nagpakain sa ilang kaugaling ng lawas. Amen? Amen. O kapilihan ito ang matarong baton ka. Ang lakaan ko sa kawalan, no? Karoon, no?
Pagkigusay, kung ano nakigusay ko din sa buhi. Tama. Kung yan pabalayin mo magigusay, kung mamatay mo. Kung yan sa tawhanon na ba, klaro rin mo sa langit. Tama? Tama yun. Simbahan man ito sa patay. Ano man, ano simba na pagiti? Kung nakinaya na ni Maria Maria, nakaya na sa masukin sa bata, nakaya na sa mga santos, o nakaya na sa mga ni Kristo. Kay basig sila lahat, nahimo ng hari, ringon Gino, ayaw ko niyong pulihi sa lingkuran ng pinasinunggan. Pero, kagaya ni, nagbisig mga puti, o limpyo, mahalon, o nagpuyo sa ilang palasyo. So, kung di sila katulad ng basa, ay na yung, kaya na yung iterti na. Normal naman na. Basta magsulting kang Biblia, mangamihin din na sila kay tatas sila sa kalbo. Wala sa Biblia, kahit nasinaman na. Tama yun. Klaro salamat kung may gabi natulog ka lang. So, ay klaro to ha. Okay na, unahan na ito, ibutang niya. Dili mo na mo itong Diyos. Tama? Ha? Ibutang ako. Buon kayo sa papatisa sa amin. Saan naman yung tao eh? Buhing Diyos. Karoon na buhing Diyos, kamo nagabuhat sa kinaya ni Kristo. Amen. Salamat! Salamat, sir. Habit naman ang mananap. Bisbisan tayo. Wala ko bisbisan. Sige kung tulog sige. Bisbis man. Kapot yan. Nagbisbis po. Lagi na sa Biblia lang siksiki ninyo. Ang naino sa Biblia na, si Apollos ang nagbisbis. Magod. So, lagi na ako eh. Dahon ng palang kalibutan, may inom po. Wah, mga hindi, nadugan ako ninuli ba? Guys, si Anton guys. Nagura ka mata si Anton guys. Tulog si Anton guys. Absent sa tawag ma. Yan lang, klaro. Lian na. Sagdahin na lang, dahil mo sa kuha na ba? Basa yung Biblia ay. Ganun yung support sa kuhan. Sagdahin na sila, mga magbabasa, di ka ba lumabasa? Noon na. Ano yung sa magtintal pa? Dapat ba? Puting paita mo dito kinaya, no? Kaya naanda lagi na ito, lagi kinaya. Yes, Sige na tagsimba, di namin nung makurik, ini mats. Sabi nagsingit sa pinasinunggan tao, sa dodo na yun. Dodo na dito bangan. Lolo na yun. Kung dili palakpakan, di na bubalik. Ihana din pag nuli, bumalik pa ka dito. Kasi kung wala mo dito pasalamatan, ikaw may nabaka-baka itong kanta. Ay, kapait sa kahintang kapait sa akong kahintang. Nagapuyong awalay kalipay. Mayo pa ang publik kahoy kay panibaan sa langgam siloy. Kahit akong kanay, kay sige lang pinasukihan sa espiritu kasabaan ko ang ilang busulti. Ano ko? Mudahulong man yung kulog yung kalibutan. Silawan man yun. Yung Papa Jesus, di na anaan sa Biblia. Yeah, akong gate sa nagbugalan ko, no? Tinood, no? Grabe pa ang pag-apo ba? Tintanan ba? Kasunod na ba? Di, gamay na pag-apo mo. Kaya ako mag-apo. Na. Nga, may katuhod mo mga po ato, di ba? Wala, no? Wala. Wala mo makakato. Nadamay naman muna ako. Akala si Dadan na ito mga po. Oy, Dadan, nagkilala ka. May mo pala itong incident na ito. Uy, gili ba ka na mo, Dan? Wala man. Pahawa ka na mo sa musibatan, di ba? Sige pa kung panguliksyon ni mo, di ba, no? Sige, pag-upangin. Papahawa, Dan. Mas disi po siya. Wala magkakapapawa. Des, dili na ka ba?
Hindi na ka masikat. Di na kami, di ko dito taka dito taka masikat o taka, di ba no? Ikaw, oh. Okay, pahawa ka mura may nahawa, kaya sige mong padungdungugan. Ako biya, di ko mahawa sa katuliko eh, kung dili ko nila si padungdungugan, yung padungdungog po na ako, ang binuhatan, puro buyak. Bilante. Pagkililaga. Buhol, manggani ko sa mga katuliko, kaya naman, ibibiyay noon sa naisikta. Ako na ba kung maamahan na. Hindi man kaya sila. Kung ano po, eh. Lokan sila kung padayon ka rin. Ako goal kay ko mas nga ano man, sila mo nagamit sa kabilaan ng Kristo. Ang amahan namo, sila mo nagamit. Ready na yun. Paggamit nila. Wala man nagtuman. Ay boy, boy pati boy. Hello. Okay, mo na akong hugot ha. Hugot, kamo pag panghugot mo diya. Oo, nalipay ko ani.